Hello guys, this is Eric Helot, Digo City, Dabadol Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Helot with healing. Ayan. Magandang araw po. Ayan. Shout out po sa iyo. First viewer. Ay, video. Ayan. Hello po. Mayang hapon, ma'am. May hapon. Ito itong pamati, ma'am. Manulak ng likod diyan. Sige lang nagmulak ng likod. Pila ka daw naman na pamingan mo. Basta ka nang mabikil siya. Basta makaloy. Gubugat. Naglaman mo daw kasi ako daw. Likod, tunga sa Dari on. baba, abaga, tunga, sa batang. Apil po. Basta nanatanan sa likod. Sakit, ngul-ngul. Ang siya. Wala mo halang, wala mo halang. Ito naman. Sahay. Wala sa Saan mo ba ganyan akong dari? wala mapiktuhan may ginawa. Ay wala man. Okay, pag once mo ka na nga itong likod mo, apikta na mo, mapuha mo. Hindi ako mabikil. Kasi Mapuloy sa mga grabe puli-puli ka ba? Non-stop kayo ba? makaalsag bugat ba? Ito pa din, ma'am. Mara man akong ginakuha niya. Okay ra kamote, okay ra. Sugar, okay ra. Okay ra. Wala mo po kaloyan man. May. Sige, asa kayo mga address, ma'am? Sa Tagom ni Country House. Kanta ng Japon. Sige. So yan guys, shout out po sa taga Country House subdivision, Tagum City. Ayan, hello po sa taga Tagum City. No, ni Dayo kita si Ma'am Dere. No, matay nitang layo sa ilang balay pero ni try gud sila. No, tungod lang sa Facebook o sa YouTube. No. Dagan po nalipay po sa ko, dagan po ni comment nga ay kung wala daw ko mag-post, hindi sila kabalo. Dili lang digos, napoy mga tagada. Lagi pa di ay ang flyer. Napoy mga, okay lang ko taga-digos kayo. Doon na. Na may, sa man mo entre man naman yun, kaya bang nangita bitaw dyan. Try lang good. Asa kung mas nangita patagkan ng marag mas malabo-labo pagkamay. Uyon sila itong lawan. Mao yun. So shout out sa taga-Tagum City. No, layo in taong kayo ang balay nila ma'am, no. Kasi na kay shout out sa Tagum, ma'am. Okay ra. Okay ra. Sige lang, wala daw. So, shout out sa taga-Tagum, no? Hello sa inyo ha, Eric Hilot po to guys. So, last week diha ako, no? Nag-reunion mi sa Apocon o sa Bermudis. Ayan, unahan sa Big 8. Unahan sa Big 8. Hello sa inyo ha. Shout out sa mga Impero family. Ayan. Muya family o Piris family. Hello po. Ayan. Akong anak. Ayan, so shout out sa inyo ha. Nasa mga tabangan sa iyang ginapamati sa iyang likod. No, na magngungo, mangala, hapdosahay. Basta part sa likod, no, lain po magkwanta nga natin ginapamati, no. Tatabangan si Mama Mamayo, siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Tanan, ato isalay sa iya ha, ato isumbong sa iya, ikaw na bahala ang taon taman na anak. Alam, no, tanan na may mga pagsulay gud tanan di ba, permanente kuan. Na may sa naon ta, lapit sa nanaon ta, ano no. Kung kanang naon kalimot ba no? Ana lang. Basta mapitkan tabot pasabot pinangga. Uy, nakalimot mo ka, ano. Ana lang no, siyempre ang tanan nga mo dool sa kuadre. Siyempre akong tabangan, sa kinsa, no? So, ano lang man kamot ang mamaayo, no? Kamot ang ganda, no? Inobaran sa pagkampo sa Ginoo. Siyempre, shoutout po na ko ang mga suki dahil sa Digo City, Dabadol Sur. Hello sa akong mga suki sa Hilot. I-shoutout po na ko, siyempre, ang ako ang top 12 countries viewers. Ayan, sa ako ang YouTube channel. Yan, shoutout, Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel dyan. Siyempre, number 1 salamat ako. Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, ayan. So, sa mga nag-shoutout today ako, taga Tondo, taga Paranaque, o taga, asa na to siya, kalimot ko. Sige lang. So, basta sa Pilipinas, shoutout ko. So, lahat ng mga OFW, God bless po sa inyo, shout out sa inyo ha. Ako ang subscriber, siyempre. No, gamay na lang kulang na maabot na nako ang 2,000 subscriber. Ganda din na po din taon, no? Ano din, magkanam din saka. Hinay-hinay lang, balaginay. Atong sikat ra na yun.
abot na yun, hapit na yun, gamay na lang. No? Basig sa March 2000 ako. So, ano lang, every year, every month, nag-i-erog siya. So, ano lang, so, abot pa sa butaghan na din nagkakansakuha. Okay? Dili lang na taga-digos, na taga-gawas mo na yung nag-consulti sa ato. Dili lang Pilipinas ang nagkatanaw. Social media naman. Social media mo gud siya. Yan, may mo yun. Hindi i-follow na yun. Para makamonitor ka. I-subscribe mo gud mo. Para nyo nakasubscribe mo. Kada upload, makabantay mo. Kaya di ka mo subscribe, ba't nasa ka nito eh? No, matagbang. Sige, pangit na. Oh, pero kung nakasubscribe ka, di na kinahanglan. Automatic na. Uy, notify na siya. Wala siya. So, ano lang, no? Siyempre sa mga nangutanan sa kuwang, kung taga-asa ko, location ako, address, taga-Digo City ko guys. Barangay Sunuan, First Cram Street, Rabina Compound, Purok Mangga. Luto lang sa Purok Mangga, kung makanin mo. Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Dali na kayo sa damam na abot. Wala text, maasa na sila. Wala, dyan mo text. Google Map lang yan. Diretso na yun. Abot mo na yun, sige. Sana lang, no? Nahalag yung ano man mo text. Dali ka naman nagtayo. Nakaon na Google Map na. Oo, grabe, ganun man. Ano yun, silang. No, yan. Sa mga hiling aning hilot, traditional kung karoon lang ka nakakita ng video, please subscribe po. I-click lang notification bell para dito kasi kanina ito kung adlaw. Pwede ka mag-comment, like, nga mas nindot kung makashare ta guys. Naganahan mo maging friends ako, adun ako Facebook. No, may Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So makita niyo dito Facebook, no? Pwede na sulatan na dito na 50 ka klase nga ginapamatis kalawasan, pwede na to matabang, no? Wala na akong gisulat ang uban, pati naghahanan ng god. Dala na kita. Tinuod pa ni? Daghan na kayo. Pero try lang, no? Makita niyo sa Facebook, sa YouTube, daghan na ko ang natabangan. Sa mga layo-layo, sinsa lang mo kalayo kayo mo. Kanilang may makaya lang, no? Ano lang, sa mga gilot na po guys, shout out po sa taga Tagum City. Hello po sa taga Tagum City. Kira ka na ma'am? Okay na. Atong kamot na po ma'am. Kira? Pero gusto ko kami ma'am. Hindi maraging alas 4. Ayaw po eh. Kira ka na? Kasi nga lang sa YouTube na. YouTube. Eric Hilot. Ayan po, magsugod ako kilot. Mag-umpisa na po ako. Ayan. Please po, subscribe my channel po. Pangayon ako yung subscribe po. And please po, pag-share naman ng mga video. Maraming salamat. Sa nagbulan, 2,000 na. Pwede sa subscribe sa mga tao eh. Oo. Kung di na yun sa ganahan, bahala. Bago pa ba siguro yung kanya? Tuig. Sino? 1 year. Sa Facebook. Years na, uy. YouTube. Pero sa Facebook, 2019. Kadagay na no? Kadagay na yung Facebook. Ha? Kadagay na. Ang? Facebook ng mga follower. Uy, kaya man! William! Facebook na ko, dagang kayo account. Nagpuno namang isa, puno na pong isa. Nagbuo na pong isa. Layo ko bago mo, lugay kayo may naabot. Layo ay. Lagi pagkag panabo. Tulog ka oras sila. Oh, normal lang yung dagan. Kung kami ako, tulog ka oras ito nga eh. Normal lang ba? Ano, sakyanan mo? Miniban ba?
tinabangan mo? Lalay. Ha? Lalay. Tinoon? Loliti. Ha? Loliti. Lolipi. Kaya may kabiskin ako likod ko. Yan ako naman yung mga. Para makaksan ba na yung batang? Bakit yung minuto, di ba kung may pila? No? Booking na ba, no? Oo. Sila ko ang tao yung paano kadadlaw yun. Upat, lima, ulo, dito. Hindi lang ba? Lugay mo ba? Oo. Tugod mo, bangkat. Sotso. Nakasahay masalo kung kuwan. Napaparo iso. Sa duhan meron. Sara sa mga gabi mo man. Kuwan, kung napay mo abot, hanap ko isa ka bukron, alas 7. Di ko lang. Yan, napay isa. Depende lang sa emergency. Kung relax sa punta ba, kahit hindi na punta mo relax. Oo. Kaya hindi na punta mo hilot, kung naman, relax lang sa. Yung na po. Ay, ko, di mo, lunes ko, domingo, yun. Oo, kadadlaw ko, dati di kong daw ito domingo. Kaya mo relax punta ba? Ang mga mapahilot, ayot ka naman mo. Ano mo po yung kanti dito? Awat na lang po kung May domingo. trabaho. Alis din na lang na ko, kaya namurag mo kalit og luag. Nakaw rin me. Tumat bukid, matanaw. May bukid dito. Sawa. Pero mo pa rin dito. Ang salary. So, ganun ko. Magsala, nag-home service po ko. Kung nag-nuri ako mga mag-rapon, dito sila buwan, bangsalan. Kapag. Kami, nanuro ito may gapon. Dito sa, kuan, yung sabak. Nakatagitaw na eh, kuan. Divine Mercy. Oo. Kaya na siya. Matanaw. Ay, dara rin ha. Nakanaw na. Nakasas bang. Laylay, na po. Uy! Okay na, may sakyan na. Ang tanan lang. Pero, ang liso dito kung motor. Kung ulan na daw. Kung di mo ulan, okay ra. May dalan. Okay man, simento. Tayo lang, Jod. Ito may minibang, yan ka makasakay. Oo, okay. Nga labi na kay mga kauban nga bata. Masafe man sila. Layo ay, kaya kubil na ikong 500. Surot. Igo, Jod, nakabot po dire. Nakabot magigos. Ano ka YouTube? Ano lipay sa kuha nag-YouTube ko eh. Yung mga taga-dere ba sa tuong lugar, doon. Halos mo no, social media na no? Okay. Pwede rin mo ka makita dito, di dahil dahil. Oo, makakwarta naman ka sa cellphone lang, na mga business. Di ba YouTube? O siya ka ba? Hindi ba mo? Hmm. Ingaw man da. Monetize na.
Sa YouTube. Tapos, sa YouTube. May putos siya kay ba? Hindi ra yung ikuha sa plate, no? Umubang kinsi. Ako na YouTube. Word mo gano'n ko. Upload dito. Oo. Ang ibang ganun, siniman lang. Ako, nadlaw man. Ay, kato nandra oy. Viewers na. Dugay naman na. Gamay pa yung viewers, pero may lang. Makuha naman ang dogay. Oo, mailang. May lahat naman ang dogay. Tama man ba? Ah. Pinakalayo nga niya niya dito sa pam, mahilot sa pam. Yan niya rin sa pahilot. Hindi ko tarong lang ka na. Mas kusog. Kada uli sa balay, ikaw trabaho, maligo. Kaya wala pa siya na. Sarado na. Wala man. Mas mo lang, wala kusog. Yun. Mula-mula, kusugan. Kira. Ito?